Hey mates, welcome aboard and I am your Dex Destination. Ngayong araw, para sa ating Dex Destination, tara na't samahan niyo akong pasyalan ang Talisay City, Negros Occidental. Was Bugsay Talisay. Ang Talisay City ay kabilang sa tatlong syudad sa Negros na kung tawagin ay Metro Bacolod. Kinabibilangan ito ng Bacolod City, Silay City, and of course, Talisay City. Humigit kumulang 7 kilometers ang layo nito sa Bacolod City at maglaan ka lamang ng 10 pesos para marating ang dakbanwa ng Talisay. Kilala ang Talisay City dahil sa mga sikat nitong pasyalan at kabilang na nga dito ay ang The Ruins na naitayo noong 1900. Ang ancestral mansion na ito ay pagmamay-ari ng mayaman na sugar baron na si Don Mariano Ledesma Lacson. Pinatayo niya ang mansion na ito bilang pag-alala sa kanyang lumaong asawa na si Maria Braga Lacson. At isa pa sa pinupuntahan dito sa Talisay ay ang napakasikat na Kampistuhan Highland Resort. Mamamangha ka sa napakagandang tanawin dito sa Kampistuhan na may ihahalintulad sa Tagaytay. Dito din sa Talisay matatagpuan ang ilan sa mga sosyal at napakamahal na subdivision tulad ng Ayala North Point. At Town and Country Negros. Meron din silang sosyal na mall na The District by Ayala. Meron din silang sosyal na hotel tulad ng Nature's Village Resort and Hotel. At dahil sagana ang Negros sa tubo, marami din ditong mga sugarcane plantation.
Dito rin matatagpuan sa Talisay ang ilan sa mga sikat na colleges at university sa Negros. At nariyan nga ang Carlos Hilado Memorial State College. At Technological University of the Philippines, Visayas. At nandito na nga tayo sa Talisay City proper. At dito makikita ang napakagandang Don Simplicio Lizares Mansion. At dito din makikita ang kanilang Old Municipal Hall. At ngayon, bisitahin naman natin ang kanilang public plaza. Newly renovated ang kanilang public plaza. Napakalinis, napakasarap maglakad, at napakasarap mag-relax. At sa tabi lang ng kanilang public plaza ay merong mga kainan at coffee shop na pwedeng tambayan kapag ikaw ay nagutom.
At ang pagiging Kristiyano ng mga Talisay noon ay mababakas dahil sa kanilang lumang simbahan. At isa na nga dito ay ang San Nicolas de Tolentino Parish. At dinarayo ito at pinupuntahan ng mga deboto lalo na kapag first Friday of the month. Dahil pinaniniwalaan ng mga deboto na napaka-miraculous ng simbahan na to, na mahihahalin tulad sa simbahan sa Vito Sagay, Negros Occidental. Napakaganda at maa-amaze ka talaga sa interior ng simbahan na to. Napakasarap pumunta dito sa Talisay kapag Friday kasi ito ang kanilang market day. Dito ka makakahanap ng mga sariwang prutas at gulay. At ngayon, pasukin naman natin ang Talisay Public Market. Dito ka rin makakahanap ng sariwang mga isda at seafoods. Isang nga sa dinarayo dito sa Talisay Public Market ay ang kanilang mga kakanin at ang pinakasikat dito ay ang kanilang bingka. At isa nga sa mga pinupuntahan sa Talisay ay ang kanilang bingka or bibingka in Tagalog. So eto yun guys, nakabili kami ng isang plate ng bibingka. So ito yung isa sa mga sikat doon ng mga kakanin guys. Ito siya. So napakasarap nito guys. Isa to sa mga favorite ko kapag pumupunta ako ng Talisay kapag Friday and katapos namin magsimba. Pumupunta kami ng market para bumili nitong bingka nila guys. Napakasarap nito guys. Ito siya guys. Wow, ang sarap. Marami siyang niyog, gata, and buko. Wow, napakasarap nito guys. And sobrang mura nito guys. I think less than 100 yung isang plate nito.
dahon ng saging guys, nakain ko sa sobrang sarap. Wow. And ito pa yung ibang mga kanina nabili ko dun guys. Meron ditong puto pao, bicho bicho, and then yung butterscotch. So, ito guys, gusto ko rin ito, puto pao guys. Nasasarapan din ako dito. Wow, masarap. So, itong puto pao guys, 10 pesos lang, and then sobrang sarap niya na. And mabubusog ka na dito kasi malaki din siya. And then itong butterscotch nila guys, sobrang laki din, for 10 peso din. Wow, ang sarap din. And then itong bicho bicho. Masarap siya guys, maraming niyog, gata, and malagkit na kanin. So yung mga kaninang talisay guys, isa yun sa mga pinupuntahan after mass kasi market day nila pag Friday. At hope nag-enjoy kayo dito sa pamamasyal natin sa Talisay City, Negros Occidental. At sa mga hindi pa pala nag-subscribe sa channel ko, please do like, comment, share, and subscribe. And this is Dex Destination once again always saying, Bon voyage, keep safe guys, bye, thank you for watching my vlog.